For today's video, voice over. Sayang, kapoy man unta mag voice over. Pero wala ko'y choice. Kay naka-play day ang YouTube ni Dangas. Yang kukumilon. Makapirated may diri sa mo ang YouTube. So, mag-ilisa na mong bahalag. Dili mao ang tingog. So, muna, nagpatutoy-tutoy ra ko aning baby na ako. I gave him breastfeed my son. For today's video niya. Padako ay daw tagmata. Wala talaga akong magawa sa buhay ko. Kaya ayun. Hindi ko man talaga hindi ako expert mag voice over, pero kailangan kong palitan yung boses ng video kasi nga mahirap na magka-copyrighted. Yun yung purpose ko. Kasi dito sa YouTube, yung mga boses ng mga kukumelon or basta dito sa YouTube, madali nilang na-copyrighted pag meron kanyan. Another video namin walang boses, kaya alalagyan namin ng kahit anong boses, basta may boses siya. My God talaga yung video. Hindi nga pala ako nagsasalita dito kasi nga akala ko magtutulog pa yung baby ko, kaya pangiti-ngiti lang ako. Akala ko babalik pa siya matulog. Na pala mag-wake up na yan maya. Hindi ako nagsasalita. Paano ba siya makatulog? May ilaw man yung camera ko. So, tingin-tingin lang siya dyan, pero hindi ako nagsasalita kasi inisip ko babalik pa siya magtulog. Kalisod ng Tagalog ba, no? Ang hirap-hirap talaga magtagalog. Bakit ganon? Mahirapan talaga ako magtagalog kasi yung Tagalog ko wala dito, wala doon. Ganun yun. Ganun yung buhay ko dyan. Kadugay ba? Lugay man yung video na ako dahil wala akong nagtingog. So, lagyan ko siya ng tingog ko. Tagalog, Bisaya. My God. My goodness. Siya ang kagahapon mo, ug ako ang aniya karon. Wake up na ka? Dili na ka matulog ug balik? Wake up na ka? Good morning. You want to sleep again? Siya, da YouTube. Dili na ka matulog og balik? Good morning. You want mag-blanket tayo? Give me mag-blanket ang baby. You want blanket? You want a blanket? Ikis daw si mama. Palangga si mama ang baby. Sis, oy, oy. If go swing ni mama. He asked me to swing. Tahit, swing sa. Swing ang baby kay nag-ask og swing, miskin. Na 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 na. Know His power within your mighty hands. When the oceans rise, the thunders roar, and I will surrender you above the storm. Father, you're king over
of night, and I will be still. Know you are God. And I will be still. Know you are God. My Savior, Redeemer. Kalimutan ko sa kanta. Yeah, I forget the song. Because I've been 7 years to stay here and not heard a Christian song. So, like that, I forget the song. I miss you more than this. I miss you more than this. Sleep na. Nagiswing na baya ka ni mama o niya, di pa ka mag-sleep. Na malagot si mama karon. Dili pa mag-sleep, giswing na. Unsa pa kay pangitaon. Langan kay saba man ka mamang. Unsaon man ako magtulog. Nag-video man ka, yaw-yaw pa jud ka. Diba? Abnormal ang imong mama.